Mas mabuti pong linisan natin ito gamit ng tubig or ng tela. Hi, it's your girl Jessa and welcome back to my channel. So for today's video ay meron na naman po akong ituturo sa inyo. At ito ay ang DIY pillow or how to make a pillow using recycled plastics. But before that, let me give you some information. Have you ever wondered on how long does it take for plastic to decompose? Well, according to my research, guys, it takes for plastic waste 1,000 years to decompose in landfills. Like what? 1,000? So long! At isa pa, the plastics that we use in our everyday lives such as yung mga plastic na ginagamit natin na pinaglalagyan ng mga binili natin sa grocery or yung mga plastic na ginagamit natin paglagyan ng mga binili natin sa tindahan, guys, it takes 10 to 20 years to decompose. Imagine, mas matagal pa sa relasyon nyo ng ex nyo, di ba? So ito lang ha, suggest ko lang po ito sa inyo. This is one way of eliminating plastics in our households and we've been doing this since I was born. Charots! Pero totoo guys, matagal na po ito ang ginagawa ng mother ko and impluwensya niya na din po yung iba po naming tita and sana po kayo rin. Sana po ma-impluwensyahan ko din po kayo. So alam niyo ba guys na out of those plastic waste such as yung mga plastic po ng chichirya or cheese curl or di po kaya plastic po ng shampoo nyo or kahit po yung plastic na pinaglalagyan po ng diaper ng baby nyo, pwede po natin gawing unan? Wanna know how? Just stay here with me and let's go to the video! So ito guys, ito lang yung mga materials na kakailanganin natin. Wala po tayong gagastusin dito kasi alam ko na meron kayo nito dyan sa bahay nyo. So first, kailangan po natin ng gunting or scissors. Pero guys, just make sure na yung gagamitin yung gunting is yung hindi po ganun kaliit at hindi naman po ganun kalaki. Yung sakto lang po yung magiging comfortable po kayo habang naggugupit. Second, kailangan po natin ng tela or di kaya ay lumang punda. Ayan. Guys, suggest ko lang po ito sa inyo. Mas better po na kapag po, parehas po tayo na hindi po ganun marunong magtahi, mas mabuti na lang po na yung gamitin po nating punda is yung may zipper. Yes, yung may zipper. Then last, kailangan po natin ng plastic! Yes, maraming plastic. Pati yung plastic yung kaibigan, isama nyo na rin. So ayan, yan lang yung kakailanganin natin. At ngayon, tuturuan ko naman kayo kung ano ang kailangan nyong gawin. So step 1. Kapag po masyado pong marumi po yung plastic, mas mabuti pong linisan po natin ito gamit ng tela o di kaya ay hugasan natin ito gamit ng tubig. Then step 2. Kapag po masyado pong malaki yung plastic, hatiin po natin ito. Okay. Bibigyan ko po kayo ng sample. So, ayan guys, ganito po siya kalaki para naman po, hindi naman po tayo mahirapan sa atin pong gagawin. Then, third step, kapag po nagupit na po natin na ganito po kalaki yung mga plastic, ayan. Ayan. Ito pong sizes is gupitin lang din po natin ito into smaller pieces. So, bibigyan ko po kayo ng size kung gaano po siya kalaki dapat gupitin. So, ganito. So, ayan. Yan guys, ganito lang po dapat
dapat siya kalaki. Hindi naman po yung masyadong maliit o hindi naman po ganun kalaki para po maging okay po yung outcome natin. Ayan, kupitin lang po natin ito ng kupitin hanggang sa matapos itong quarantine. Alam niyo naman, wala po tayong magawa. Ayan. A few moments later. So, ayan. Guys, assuming nakagawa na po tayo ng maraming ganito. Ayan. Nakikita niyo po ba? Ito. Ayan. So, assume po natin na nakagawa na po tayo ng maraming ganito. Lagay na po natin ito sa ating lumang punda, mga besh. So, ayan. Ito. So, ito po yung last step. So, ayan. Ito po mga pinanggupitan po natin. Ipasok lang po natin dito ito ng ipasok. Ayan. Pasok mo, besh. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan. So, ayan guys, tip ko lang po dito habang po naglalagay po kayo dito ng pinanggupitan natin. Just make sure na na-fill in nyo po ng maayos yung mga spaces para po hindi po siya ganun maging pa rin po yung unan po natin is maging maganda po. Or hindi po ganun kaingay. So, ayan. Lagay lang po natin dito. Ayan, nakikita nyo ba? Napupunan nyo na po yung mga spaces po sa ating unan. So, ipasok lang po natin dito lahat yung mga pinanggupitan natin. So, ayan. With this is the steps, ay nakagawa na po tayo ng pillow! So, budget-friendly and eco-friendly pa po yung pillow natin. So, that's it guys for today's video and sana po ay meron po kayong natutunan. Let's continue po to support our environment by using the 3 R's, the reduce, reuse, and recycle. Let's just continue on achieving a zero-waste environment. Tuloy na po yung pag-heal ng ating ozone layer. So that's it guys. I hope you enjoyed this video and don't forget to hit that like and subscribe button. So that's it. See you in my next vlog. Bye-bye!